What's up mga Lods? Welcome sa Legendary TV. Welcome sa panibago nating video. So for this video mga Lods, may tuturo ako paano linisin ang ating kadena and bracket sa 30 pesos lang po, no? Sa tipid tips. So yun, may papakita ko sa inyo kung paano gawin yung tipid tips na DIY degreaser natin mga Lods. So panoorin ito mga Lods kung paano gawin. So yun mga Lods, start na po tayo. So syempre kailangan natin ng plastic bottle para dito natin i-mix yung degreaser natin. So yan. Kailangan din natin ng tubig, isang basong tubig mga Lods. Lagyan na natin. So next natin mga Lods ay itong Joy. So isang pack ubusin natin to. So next natin gagawin mga Lods, lalagyan natin ng alcohol. Mga 3 or 5 patak lang mga Lods. Yun. So next natin ay suka mga Lods. Ayan, sukang puti. So kalahati lang ilagay natin sa isang sachet. So yun, kalahati lang mga Lods ilalagay natin. Kalahating sachet lang na. So next yung baking soda. So mga 3 kutsara lang mga Lods. Dami nabubuhos mga Lods. Ayan. Taga na lang natin. So yun lang mga Lods. Tapos mix na natin. So yan. Ito na yun mga Lods yung gagamitin natin na DIY. So ayan, ready na. So syempre kailangan din natin ng pang spray. Yan. So Lods, medyo maliit lang. Tapos isasalin na po natin. Mga Lods, ito po yung ating lilinisin ngayon mga Lods. Yung ating kadena. Yan yung kadena natin. Sobrang dumi mga Lods. Pansinin nyo. Marumi. Yan. Sobrang dumi. Yan. Dami mga oil mga Lods. Yan. So syempre yung ating sprocket, lilinisin din po natin yan. Yan. So yun, sa halagang 30 pesos mga Lods, makakatipid na tayo. At syempre malilinisan na natin yung mga kadena natin. So yun mga Lods, start na po tayo. Sprayan na lang po natin to. Sprayan lang po natin yung mga kadena.
So yun mga lods, after natin na-sprayan yan, babad natin for 10 minutes lang para lumambot yung mga grasa, yung mga dumi, no? Antayin lang natin for 10 minutes. A few moments later. So yun lods, after 10 minutes nang binabad natin yung sprocket natin dun sa ginawa nating degreaser. So pwede na nating linisin. So ito mga lods, yung naglagay lang ako ng sabon dito. Ayan, transfer ko lang dito, nilagyan ko ng konting tubig para pambasa lang natin. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. So iwasan nyo rin ng mga loads na mataliskan yung ating mata kasi mahapdi talaga. Ayan. Linisin na natin. Dito na lang yung ating video. So sana may nakuha po kayong tips kung paano linisin yung ating kadena. So yun lang mga lods, maraming salamat. Kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit mo yung bell button para lagi kang updated sa panibago nating video. So yun lang mga lods, ride safe po sa ating lahat.